InPlay Lite X9 Micro ATX tower case para sa Micro ATX at Mini ATX. Ang power supply position nito ay nasa taas. May fan slot na dalawang 12cm at isang 8cm. May apat na expansion slot. Ang maximum VGA card length nito ay 255mm at ang max CPU cooler height nito ay 140mm. Meron itong input-output port na dalawang USB 2.0 at audio ports. Metal cover ang side panel nito, 0.35mm thickness. May kasama na din itong generic PSU, link in bio.